everyone. So, today guys, ako ay mag-filling ng aming bowl. So, ito yung aking itak sa inyo. Ayan. Ayan guys, napinturahan na namin ng first coat ayang bowl, tsaka itong ayan. So ngayon naman paint ko ulit siya ng last paint, pero itong side kasi lalagyan namin yan ng wallpaper para match dito sa wallpaper na dating nakalagay. So, ayan guys. Yun ang gagawin ko today. Pintura ulit. Ang asawa ko kasi guys, plumber siya, pero marunong siyang mag-build ng sa bahay. So, yun, pag siya nag-ayos ng ng cover, ito yung wall. So, ang tulong ko na lang sa kanya is magpintura at mag-filling. Kasi dito guys, pag magpapagawa kayo magpapapinto,